Ilang video? Antarin mo na. Ano nangyari? Ano nangyari dyan? Balik ako ng ano nat. Tornilyo mo saan? Okay na yan. Asa yung spring mo? Kabit mo muna yung spring yun. Huwag mo na tanggalin, kabit mo na para masentro natin. Kasi mayroon yung ano, natin yung mga i-spring lang natin. Yan, okay na yan. Pandarin mo muna. May singaw pa yan, ha. May singaw pa yan. Ay, naka-tube type. Naka-tube type yan. Pandarin mo na. Huwag mo na kabit. Susukatin lang daw. Sukatin mo na. Diretso mo na ikabit. Pasok yan. Guys, yan. May fit na yan. Ito pala yung bracket yan.